Hello guys, andito na naman si Alice ng Buholana. Ngayon, gagawa tayo ng vegetable pickles. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-prepare ng mga gulay. Tsaka baka magtaka kayo na hindi ako ang gumagawa ng yung naglalagay sa bote kasi yung amo ko ang gumagawa nun eh. Siya na ang nagmi-mix doon sa bote na malalaki. Naglalagay ng suka, lahat-lahat na mga ingredients nun nilalagay niya. Tara, samahan niyo ako para mag-prepare. Prepare na mo kay pickles o usap. Kadako. Yan ang gini magunit aning pilira kay mudot man siya. Kung nga na dili man mudot. Sige saon di mudot. Pagkatapos siwain, i-mix mo na lang sa bote na malaki. Ano yung tawag ng bote na malalaki. Mix mo lang sa bote. Cauliflower. Paghiwa.
Hi guys, yan na. Ibilad yan sa araw ng 2 buwan. Yan. Suka lang ang sabaw niyan. Bilad sa araw. At yun guys, yun na. Tapos na. Ibilad mo na lang sa araw ng 2 buwan. Tsaka pag konti na lang ang suka, lagyan mo na lang ulit ng suka para mapuno siya, para malublog talaga yung gulay sa suka, para mas masarap siya. At thank you sa panunood ng video ko. Baka makatulong din ako sa inyo kung gusto nyo gumawa ng mga ganyan, mga vegetable pickles. Ganyan lang paggawa. At thank you for watching. At please subscribe to my channel at click the notification bell para ma-update kayo kung may bago akong video. Okay, bye-bye. Bye-bye.